nakantan nung ang tu'y pansyukian ko namanta malipod nung tasya mo di na ipatag ng respeto dyan man manong hata na klaseng to no tempo ni pansyasahan mo iyayak lata makisyasak mo ikarik susikan ang pananapuitan ingkatun si bibiyaga si kambangat mo siya Diyot nuwaran at dapat kinaawatan Diyot kay siya to normal mo naman sa idap naan pansyuay kapilikan at siya'y sutan sa magtango siya batang ko, no tempo nidigat mo iyayak lata, diulay siyas ka mo akin mo ay man pansyalagan mo Diyat no tempo ni pansyasakan mo iyayak lata makisyasak mo iarik susikam ang pananapuitan ikatun si bibiyaga si kambangat mo siya ikatun si bibiyaga si kambangat mo siya Ingatun si bibiyaga si kambangat mo siya